Broadcasting from Cebu City, sa indong makakaiba, si Dr. Rene Bulyeser sa programang Kinabuhi Ipagtanggol. Ang kinabuhi, ang buhay, importante. Dapat sanang protehira na siningatan ta. Saro sana ang buhay sa panahon kan sa tuyang eksistensya. Dapat sana na ipagtanggol yato kontra sa anuman na harassment o patakot sa satuyang banwaan. Sa programang ini, Kinabuhi Ipagtanggol, digdi sa DCGB. Madadangog ang mga informasyon asin musikang makakaprotehir, asin pamparelax sa buhay habang kamo nagsisesta. Kinabuhi mo, kinabuhi ko, kinabuhi na tanan, mahalaga. Uyan na po ang satuyang program host, Doctor of Medicine, Infectious Diseases Specialist, Country Director, Human Life International Philippines, President, Catholic Physician Guild of the Philippines, Lay Director for Visayas and Mindanao, Episcopal Commission on Family and Life or CBCP, as in Pope Benedict XVI Papal Awardee for Church Service, Dr. Rene Bulyeser. Good afternoon and welcome back sa ating programa which you will be able to listen. Pwede niyong makita sa Facebook dito lamang sa estasyon DGGB sa Legazpi City. Ang programang Kinabuhi Ipagtanggol. Ang kinabuhi sa tao. Buhay ipagtanggol, ito ay pinaka-importanting gasa ng Panginoon sa ating lahat. Kumusta po kayong lahat mga kapatid? Wherever you're listening now, whether not only dito sa Legazpi City, all around Albay, all around Sorsogon, all around Camarines Norte, Camarines Sur, diyan naman sa lugar ng northwestern part of Samar, pati na sa Masbate, or anywhere else na makikinig sa programa nating Buhay, Kinabuhi, Ipagtanggol. Ako yung host sa programang ito, Dr. Rene Joseph Bulyeser. Now, dito na tayo sa pangalawang Huwebes ng buwan ng Hulyo. July 11 na, pagkadali ng panahon. Anyway, those who would like to ask questions, nandiyan yung sa iyo, karamihan ng sa tingin ko, mga 90% sa nakikinig sa atin ay nasa radyo. So, pwede kayong mag-text sa akin, magtanong sa akin through my cellphone number. So, please get your phone. My number is 0918-901-6815. Again, my number para kayo maka-text because we know super karamihan ng ating taga-subaybay ay through radio. My number 0918-901-6815. Okay, mga kapatid, good afternoon again. I would like to proceed immediately sa ating unang text sender na pinadala sa taga dito lang sa Legazpi City. Sabi niya, hello po, magandang hapon po sa inyo, Doktor. Ako po ay si Hira, taga Legazpi City lang po. Salamat sa Panginoon at nagkakaroon ng programa dito sa DGGB. Doktor, gusto ko lang po maliliniwagan tungkol sa isyu ng surrogacy. Ano ba talaga ito? Surrogacy. Sa palagay mo, katanggap-tanggap ba ito tulad sa bansa natin? O doon lang ito sa mga mayayamang bansa tulad ng Amerika? Salamat, Doktor. Sigurado ako na maraming nakakinig ngayon sa radyo tulad ko para magkaroon at mabuti at mahusay at malalim na kalaman. Okay, good afternoon po, Hira. Tungkol sa surrogacy, I don't know why you are very aware of this. Why you are very, bakit seryoso ka nagtatanong ng surrogacy? Ano bang ibig sabihin ng surrogacy? Surrogacy, ibig sabihin, yung may mag-asawa, no? May asawa, lalaki, babae, of course. Bana o asawa. Now, ang problema, yung asawa niya, na babae, ay hindi na pwedeng magkaanak. May problema sa matris, may problema sa, tawag dito, sa ovary, wala ng egg cell. So, ang gawin nila, ang ginagawa nila, no? I am not recommending, ha? It's against our religion. Now, ang ginagawa nito, because meron silang pera, ang babae, naghanap sila kasama niyang kanyang husband, pumunta sila silang ibang bansa, at naghanap sila ng babae, isang surrogate mother. Now, ang itlog ng babae sa sperm cell ng lalaki ng husband niya ay pinagtagpo doon sa laboratory. Okay? Just to intend to become parents, meron silang sariling anak. Now, sperm cell ng lalaki, egg cell ng babae na hindi niya asawa, kinuha,
at pinagtagpo sa laboratory. Pagkatapos ng ito naging embryo na, pwede na i-transplant, ipasok doon sa uterine wall ng babae. Sa asawa niya, lumaki yung bata ng 9 months, pagkatapos sinilang. Pero mostly, karamihan, hindi pwede ang babae, hindi na pwede ang lalaki, wala na silang capability na makabuo ng bata. Ang ginawa nila, pumunta sila sa isang lugar, sa Amerika, Europe, etc., India. Naghanap sila ng sperm cell and egg cell. At doon pinasok sa isang babae, nabubuntis yung babae. And after 9 months, nanganak yung babae, binigay sa couple na walang anak yung bagong sinilang na bata. Ang ginawa nila, binayaran yung babae na ginawang nanay, no, for the last 9 months. At pangatlong style ng surrogacy na ginagawa ay itong lalaki na hindi pwedeng makaanak, ngunit pwede yung asawa niya. Naghanap sila ng sperm cell, tapos yung egg cell ng babae sa asawa at ang sperm cell ng lalaki iba, hindi yung husband niya, pinagtagpo sa laboratory at pinasok sa uterine wall ng asawa. Pero the most common exo, mga kapatid, is ibang babae ang gawin nilang yan na tinatawag ni Pope Francis na womb for rent. No, hindi room but womb. Sinapupunan for rent. Kasi yung mga couple na hindi pwede makaanak but merong pera, they have the capability, they have the money. So nagharap sila ng surrogate mother na nanay na pwede nilang bayaran at doon sa nanay pwede nilang doon nila tawag dito sa Tagalog, doon sa the next 9 months doon pwedeng ipalaki yung bata hanggang ito ay isisilang. Is it acceptable sa simbahan? No. Yung IVF, in vitro fertilization, hindi pwede. Hindi tinatanggap sa simbahang Katoliko because ang batas ng simbahan, which is also batas ng Panginoong Diyos, dapat magkatagpo na yung sperm cell and egg cell in a natural manner. Doon po in a marital act. At hindi pwede magtagpo yung sperm cell and egg cell ng babae at sa lalaki doon sa laboratory. At alam nyo na, ang daming mangyari doon sa laboratory because ang daming egg cell, ang daming sperm cell na ma-fertilize. Ang gawin ng mga eksperto, hahanapin yung pinaka malakas, pinaka-kompleto na fertilize na ovum, na embryo na. At anong gawin sa extra? For example, there are 20, may 20 na fertilized na ovum. No? Meron ng 20. 20 na mga embryo. Puro ito bata na. Puro ito may mga kaluluwa na. Isa lang kailangan. So anong gawin ng 19? Either itapon nila or i-froze nila. Kaya this is very, very unacceptable, morally and unethical, lalo na sa aming mga doktor na really stood up for the defense of life. Kaya ganito, mga kapatid, hindi ito katanggap-tanggap. Kaya by all means at all cost, ipagtanggol natin ang kinabuhi. Buhay ay mahalaga. Ipagtanggol ang kinabuhi. Amen? So I hope ating kapatid na nakikinig ngayon, si Hera, you got my point. Ano itong tinatawag na surrogacy? Bakit ito hindi katanggap-tanggap na ating simbahan? Okay? So, maraming mga legal consideration dyan, medical consideration, financial consideration, including emotional consideration dahil nandiyan yung anak ninyo, pero hindi galing sa sinapupunan ng asawa mo. Sometimes, nandiyan yung anak mo, pero hindi ikaw ang nagbigay ng sperm cell para mabuo yung bata. Okay? So, at this point, makinig muna tayo sa nangunang music natin para sa ating lahat ngayong hapon na ito.
Today, while the blossoms still cling to the vine, I'll taste your strawberries, I'll drink your sweet wine. A million tomorrows shall all pass away ere I forget all the joy that is mine today. I'll be a dandy and I'll be a rover. You'll know who I am by the song that I sing. I'll feast at your table, I'll lie in your clover. Who cares what tomorrow may bring? Today, while the blossoms still cling to the vine, I'll taste your strawberries, I'll drink your sweet wine. A million tomorrows shall all pass away ere I forget all the joy that is mine today. I can't be contented with yesterday's glory, and I can't live on promises, winter till spring. For this is my moment, and this is my story. I'll laugh and I'll cry and I'll sing. Today, while the blossoms still cling to the vine, I'll taste your strawberries, I'll drink your sweet wine. A million tomorrows shall all pass away ere I forget all the joy that is mine today. Thank you. Dito tayo igso mga kapatid sa pangalawang tanong natin. But before we go to the next question, napidala sa ating text sender. Taga ano daw siya, taga Batu, Catanduanes. Good afternoon sa taga Batu, Catanduanes. Saludo sa may salute sa taga Catanduanes, lalo na sa taga Batu. Mga kapatid, yung background ko, saan yan? Of course, it's Zamboanga City. Sino sa iyo nakapunta na sa Zamboanga City? Have you gone to Zamboanga City? Don't you go too far, Zamboanga. It's a very nice city, no? It's a very nice city. Iba yung tabag dito, iba yung dialect nila diyan. Chabacano. Parang 50% Spanish. Parang 20% may pagkahalo Muslim, Bisaya, Tagalog. So naghalo-halo yung dialect nila diyan sa Zamboanga City, no? Ayan ang picture dito sa likod ko. Yan ang picture, yan ang City Hall ng Zamboanga City. Ito ang major road nila, national, anong pangalan nitong kalye nito? Guardian National Road, at saka yung isa ay Pablo Lorenzo Street. Yung ito ang yung Pablo Lorenzo Street yan. Yan. Anyway, what is Zamboanga City? It's a first-class, highly urbanized city with 980,000 people, no? 980. Daming tao, halos na mag 1 million. Kasi pag umabot ka na ng 1,200,000 yung syudad, ito ay tawagin ng Metropolitan City. Okay? Metropolitan City. Sa buong Mindanao, dalawa lang ang napakarami ng tao in terms of inhabitants. Number one is Davao with 1.4 million people. Pangalawa itong Zamboanga with 980,000 people. Now, mga kapatid, ano bang, if we will go to Zamboanga, paano makapunta ng Zamboanga? You have to go to Manila first. From Manila to Zamboanga, mayroong 8 flight.
every day. 8 flight sa 2 airline every day. Or you go to Cebu, and from Cebu, may 2 flight every day sa Cebu to Zamboanga. Or you go to Davao, from Davao, you have daily flight Davao to Zamboanga. Or if you go to Tawi-Tawi, meron silang 1 flight every day. So ito lang mga airplano na nagsilbi ng Zamboanga, Manila, Zamboanga, Cebu, Zamboanga, Davao, Zamboanga, and Tawi-Tawi, Bungaw, Tawi-Tawi, Zamboanga. Na mga kapatid, ano ba mga tourist spot doon sa Zamboanga if you want to go there? Yung ka matakot, no? Hindi tulad, forget about all those mga misconception about Mindanao. Meron na pagaganda yung Fourth Pilar. Wow! Pwede kayo magdagkot sa imahe ng Our Lady of Pilar. Napakaganda. Paseo de Pilar, Merloquet Falls, Plaza Persing, Victoria Pader Cave, and Limpapa Bridge. Yan ang isa sa mga sample na mga dapat niyong puntahan at you discover the beautiful Zamboanga. I can assure you, Zamboanga is a peaceful city. Okay? Peaceful city yung Zamboanga. This is the western part of Mindanao. Okay? So, yan ang Love Philippines portion natin sa hapong ito. Dito naman tayo sa pangalawang tanong. Good afternoon. Dito yung tanong niya. Good afternoon, Kinabuhi Pagtanggol. Isa ako sa avid listeners nyo dito sa Bato, Guatanduanes. Klarong-klaro po naman ang signal ng DJB dito sa aming bayan through our radio. Sir, mayroon akong tanong sa inyo tungkol sa vaccine ng rabies o anti-rabies vaccine. Sorry po, pero di ba sabi mo na buhay ay dapat ipagtanggol at ito ay alagaan? Kasi yung tatay ko nakagat ng aso 5 araw na nakalipas. Hanggang ngayon hindi pa namin dinala siya sa ospital sa Birak. Ano po ba ang dapat namin gawin para sa kaligtasan ng tatay ko po? Hindi ba mahal ang vaccine? Vaccine na ito, Doktor? Thank you very much, Doktor, sa sagot mo. Okay, good afternoon sa ating text sender galing sa Bato, Catanduanes. I think Bato is very near to Birak, di ba? Mga kapatid, itong bagay ang dapat niyong tandaan. Now, pag ikaw kinagat ng aso, very dangerous pag nasa katawan mo. Okay? Lalo dito in the upper part sa katawan mo, lalo na sa liig. No? Now, dapat mong gawin diretso is you wash it with soap and water, hindi alcohol. We do not recommend alcohol. Dapat sabon at tubig. Wash it properly. Tapos, lagyan mo yan ng mga antibiotic, inom ka ng antibiotic, lagyan mo ng betadine yan, etc. And you consult immediately a doctor. Now, on my part, dapat obserbahan natin, dapat kilala natin sino ang may-ari ng aso. Mas maganda kung ang iyong aso ay nasa kapitbahay mo lang or kilala mo ang may-ari ng aso at itanong nyo, itong aso nyo ay nabigyan ba ng anti-rabies? Pag sabi ng may-ari, yes, nakatanggap ito ng anti-rabies, then you don't have to worry. Pero, pag hindi nakatanggap ng anti-rabies yung aso nila, you know what is aso in Cebuano? We call it iro. I-R-O. So, yung iro nila or aso ay hindi binaksina ng anti-rabies, be careful. One thing is, you have to observe the dog. For how many days, Doktor? 10 araw. Okay? Because you don't have to be the one, hindi na kailangan pang mag-monitor. You ask the owner, can you observe the dog every day? Up to the 10th day, ano bang makita nila kung ang aso ay may ido according to the Ilonggo? Sa Gawaray. Ano mangyari sa aso, ido kung mayroon talagang rabies? Ang nanguna niyan ay malalagnatin yung aso. Pagkatapos, lalagnatin, restless yung aso. No? Napaka-restless yung aso pag yan ay mayroong rabies. Ano pa? Yung aso, later on, ay magsusuka. Susuka yung aso. Pangalawa ay magkaroon ng semi-paralysis ang aso at mag-foam yung bibig. Para bang, I don't know what that in Tagalog, yung magbuwa-buwa. No? Bubbles coming out from the mouth of the dog. No? Tapos, iba yung takbo ng aso. Very restless yung aso. Okay? Now,
these are symptoms, mga symptoms palatandaan na yung aso talaga ay may rabies. Pero kung on the 9th day, on the 10th day, o 11th day, normal ang behavior ng aso, makain, so on so forth, plilpol, naglalaro, no problem. Well, depende sa doktor. May mga doktor na talagang, no, we have to go immediately, lalo na hindi nyo alam yung aso na yan. Lalo na pag hindi nyo alam kung sinong may-ari ng aso. At lalo na pag you trigger the dog to bite you. Sinipa mo yung aso. Okay? Or natamakan mo yung aso. Tamakan mo yung paa ng aso. Kaya, the dog bited, kinagat ka. So, ito ay dapat laging tandaan natin. Pero may mga doktor na para sigurado, magpa-anti-rabies ka. 4 na injection yan. For example, Lunes, napa-injection ka. Pangadlawang vaccine mo ay pangatlong araw. Pangatlong vaccine mo ay pang-7 araw. At pang-last na vaccine mo, pang-4 ay 14 days after. So again, sa letter C din natin, 5 days na daw nakagat yung tatay niya. Paki-observe ng aso. Kumusta ang aso? Is it normal ang aso? Kumakain para ng gusto? At saka, kumusta ang wound ng kagat ng aso sa tatay mo? But again, considering I'm here on the radio, kayo ay nandiyan sa Bato, Catanduanes, I suggest you go immediately sa doktor diyan sa Birak para matingnan at ma-advisean kayo the best advice. But I just said, one thing, you observe the dog for the next 9 to 10 days. Kung normal ang aso, iro, you have nothing to worry. Relax. Okay? Buhay, kinabuhi, ipagtanggol, mga kapatid. Dito naman tayo sa pangalawang music natin, and I highly dedicate this music sa lahat ng mga senior citizen, lalo na yung nag-edad na ng 65, 70, 75 above. Somewhere, my love, there will be songs to sing. Although the snow covers the hope of spring, somewhere a hill blossoms in green and gold, and there are dreams, all that your heart can hold. Someday we'll meet again, my love. Someday, whenever the spring breaks through, you'll come to me out of the long ago, warm as the wind, soft as the kiss of snow. Laura, my own, think of me now and then. Godspeed, my love, till you are mine again. Warm as the wind, soft as the kiss of snow. Godspeed, my love, till you are mine again. Again, maraming salamat po. Dito tayo magkapatid sa pangatlong tanong ang pinadala sa ating listener. Sabi niya po, good afternoon sa iyo, Dr. Bulizer. Sana nasa mabuting kalagayan kayo ngayong hapon na ito para tuloy-tuloy palagi ang programa mo tuwing Huwebes sa hapon ng hapon.
Ang pangalan ko po ay si Loren. Ako ay taga-bayan ng Kasiguran, Sorsogon. Good afternoon sa taga-Kasiguran, Sorsogon. Magandang hapon sa inyong lahat. Marahay na hapon. Napakaklaro po ng signal nyo dito sa amin. Doktor, mayroon lang akong concern na gusto kong itanong sa iyo. Ito ay tungkol sa nanay ko po na maging 79 na ngayong Agosto. So next month, mag-79 na yung nanay niya. Happy birthday in advance. Kasi na-diagnose po siya, doktor, doon po sa Sorsogon Provincial Hospital. Ang sakit po daw niya ay Alzheimer's. Okay, wrong spelling yung Alzheimer's mo, ha? Alzheimer's po, doktor. Nawa po kami sa nanay namin kasi medyo nahirapan na sa sarili niya, lalo na nahirapan siya sa kanyang memory. Ano kaya ang dapat at mabuting gawin para kung hindi siya gumagaling, ma-improve man yung memory niya? Meron nga gamot niresita ng doktor pero hindi daw ito tunay na gamot sa sakit ng nanay ko. Sa ngayon, ako sa pinagtanggol ang buhay ng tao, I hope you can pray for my mama's healing and recovery. Salamat po sa iyo, doktor. Okay, magandang hapon, marahay na hapon sa ating mga kapatid yan sa Kasiguran, Quezon. The whole of Sorsogon. Magandang hapon sa ating lahat. Alam niyo, itong Alzheimer's, karamihan ito ay tinatawag na neurodegenerative disease. Meaning, yung problema, yung source ng problema ay nasa utak ng tao. Karamihan ng tinatamaan ng sakit ng Alzheimer's ay mga babae. 60 to 65% ng tinamaan ng Alzheimer's ay babae. At karamihan, it will affect yung mga tao nag-edad ng 65 pataas. Although mayroong nagkasakit ng Alzheimer's like 40, 50, pero karamihan ay 65 above at babae. Now, ito ay 75% ng causes ng dementia ay Alzheimer's. We call it in Cebuano, naging ulyanin. No? Hindi na, very poor na yung concentration niya, very poor na yung memory niya. Ano pa mga early signs ng tao ay may Alzheimer? Nangunguna is you forget very recent events. Like for example, karap mo yung tao, "Nanay, good morning. Ito po ang best friend ko, for example, si Imelda. Ito naman ang husband niya, si Ferdinand." Kausap kayo. After 1 minute, sabi ng nanay mo, "Ano nga pangalan mo? Ikaw, ano nga pangalan mo?" Nag-usap lang kayo for 1 minute, 2 minutes, pagkatapos nalimutan na yung pangalan niya. No? Or, after mga 30 minutes, after kumain yung nanay mo, she will ask, "Uy, tapos na ba ako kumain? Anong araw ngayon? Sino mga tao nasa labas?" Ang dami niya mga tanong na mga recent, yung mga latest events sa kanyang buhay na hindi na nakalimutan na niya diretso. Okay mga kapatid, well, this is slowly but progressive. Slowly pero progressive yung sakit sa utak ng tao. To the point na pag grabe na, medyo mahirapan na yung tao. She cannot take care of herself. Pag makalabas yan sa bahay, nako, she just move around without any direction. Because hindi niya alam To the point na hindi niya alam ang sarili niya. Hindi niya alam kung sino siya. Kaya according to research, globally, ito ay, even in America, ito ay number 7 na dahilan ng pagkamatay ng tao pag medyo grabe na yung Alzheimer's. Okay? Maiba na yung memory niya, maiba yung thinking niya, at saka behavior ng tao na tinamaan ng Alzheimer's. Again, the problem is in the brain. Utak ng tao ang tinamaan. Now, mas maganda, well, in America, of course, dahil mayaman sila, it's a very rich country, they can support people with Alzheimer. Sabi ng WHO, right now, there are at least 51 million na mga tao sa buong mundo na may Alzheimer's disease. Dito sa Pilipinas, aabot ng conservatively, I could say, siguro mga 50,000 people, maximum na yan sa tingin ko, may Alzheimer's. Okay mga kapatid, so this is really very kaawa na sakit ng Alzheimer's, but again, progressive
Ano bang magagawa natin? Well, as I said, in America, kompleto ang facilities nila exclusively for people with dementia, lalo na with Alzheimer. No? Nandiyan yung nurse, nandiyan yung lahat, everybody in the center para sa mga tao may sakit ng Alzheimer's. Kompleto. You have nothing to worry. No? Pero dito sa atin, pag may member sa pamilya natin nagka-Alzheimer's, we really take care of our patient. With all patience, dapat pasensya, sobra ang pasensya natin when we care for people with Alzheimer's. Now, as you said, may mga gamot na binibigay, prescribed ng doktor sa Sorsogon Provincial Hospital, at ito ay like citicoline, no? Mga cholinerase, mga gamot na augment lang na medyo hindi mas maging very progressive yung Alzheimer's ng nanay mo, but again ultimately lalo na yung nasa advanced stage na yung nanay mo, well, there's nothing that we can do. Of course, there's nothing impossible with God, but again, is Alzheimer's hereditary? 90% it's not. So, yung mga gamot natin na pwedeng ibigay ng pasyente, like cholinesterase inhibitors, NMDA inhibitors, pwede natin yan magamit sa ating pasyente. No? Pero medyo mahal and the patient has to take it every day. No? But again, we have to pray na yung mga behavioral changes ng ating pasyente, we can take care of that as the patient goes from the bad to worse. Okay? So, kapatid, diyan sa ating text sender, diyan sa Kasiguran, good afternoon. And again, we hope and pray for the best sa iyong nanay. And we will just do everything na lahat ng mga pasyente natin na may Alzheimer's, mahirap man o mayaman, they will be taken care of accordingly based on their needs. Amen. Okay, dito tayo sa pangatlong music natin. And I offer this for those mga nag-edad ng 80, 80 pataas, na they're still hoping na sana mabalik yung edad namin when we're still 15, when we're still 20, or early 25. This song is for you, mga kapatid. The young ones, darling, we're the young ones. And the young ones shouldn't be afraid to live low while the flame is strong, 'cause we may not be the young ones very long. Tomorrow, why wait until tomorrow? 'Cause tomorrow sometimes never comes. So love me, there's a song to be sung, and the best time is to sing it while we're young. Once in every lifetime comes a love like this. Oh, I need you and you need me. Oh, my darling, can't you see? Young dreams should be dreamed together, and the young hearts shouldn't be afraid. And someday, when the years have flown, darling, then we'll teach the young ones of our own. Once in every lifetime comes a love like this. Oh, I need you and you need me. Oh, my darling, can't you see? Young dreams should be dreams together,
and the young hearts shouldn't be afraid. And someday, while the years have flown, darling, then we'll teach the young ones of our own. Young ones. When we were still 15, we were still 20 or early 20s. Yan, I'm sure yung mga kapatid natin na edad ng 70 pataas, they can relate that song, Young Ones, galing kay Cliff Richard. Okay, so dito tayo mga kapatid sa last na letter sender na sa atin. Sabi niya, magandang hapon po doktor, new listener po ako galing dito sa bayan ng Uwas. OES, Uwas ba yan pag how you call it? Uwas, Albay. Pangatlong beses ko na itong programa ko na sinusubabayan. Ako po ay si Digna Ruiz. Good afternoon po, Sister Digna. Ano po ba ang organs ng tao na pwede matransplant o maibigay sa ibang tao? Di ba may narinig na akong kidney transplant? Dahil dito humaba ang buhay ng tao. Dahil sabi mo doktor, ang buhay ng tao ay dapat ipagtanggol. Kinabuhi in your dialect Cebuano. Salamat sa inyo, Doktor, and God bless po sa inyo. Maraming salamat po, Sister Digna, diyan sa Uwas, Albay. Mga kapatid sa buong Albay area, buong Sorsogon area, buong Samar area, buong Masbate area, kahit saan kayo nakikinig, good afternoon again. Okay, let's talk about sa tanong ni Sister Digna diyan sa Uwas, Sorsogon. Okay, ang sagot natin is mayroong at least 6 o 7 na mga katawan ng tao na pwede natin i-donate sa tao na nangangailangan nito. 7. Okay, ano itong mga organ ng tao na pwede natong i-donate sa ibang tao na nangangailangan nito? Number 1, mata. Itong mga mata natin, these eyes of ours, we can donate it to the people na may problema, na hindi na makakita. Of course, this has to be evaluate muna, thoroughly evaluated ng isang doktor ng mata, ENT, ophthalmologist, no? Sila ang mag-study kung yung mata ay, the last solution of the eyes will be eye transplant. Ang tanong lang diyan, sino ang magbibigay ng mata? Of course, we will get it to the newly bagong namatay na pasyente. Okay? Sino ba sa atin na buhay pa, malakas pang katawan, ang sabi, okay, I will donate my right eye. Okay, hanap ka ng isang tao para makadonate naman ng left eye. Meron bang ganyan? Maybe, very, very, very rare, no? But again, usually, yung bagong namatay na pasyente na, meron na siyang desire na if she or he will die, he is ready to donate his organ. Number 1, mata. Okay. Pangalawang organ na pwede i-donate ng tao, puso. Puso, heart. Kasing-kasing in Cebuano. Yung kasing-kasing mo, yung puso mo, yung heart mo, pwede mo i-donate. However, mga kapatid, hindi pa ako nakarinig ng successful na heart transplant dito sa Pilipinas. Kahit sa Philippine Heart Center, I don't think so they are doing it or they have done it, pero I don't think so they are that successful sa pagkuha ng puso from one person, ibigay sa isang tao, no? Because, the most important part of the body is the heart. It pumps 60 to 85 beats per minute. Dahil sa puso natin, yung dugo natin circulates around the body. Buhay tayo. Kahit natutulog tayo, nandyan yung heart natin. So, kailangan yung heart transplant kung ang pasyente ay nagkaroon ng grabe na sakit sa puso, cardiomyopathy, may heart failure, wala na yung valves niya, hindi na pwede, myocarditis, and any dangerous life-threatening na heart ailment. You have to go to America para magpa-heart transplant. Dala-dala mo yung donor ng puso. Pangalawa is kidney. Okay? Kidney. Kahit isa lang. Pwede na. Ang problema lang, it's so hard to find a kidney donor. Kung makakita ka ng kidney donor, nako, ang mahal na ng bayad.
Mahal na bayad ng kidney donor. Okay? Mahal na mahal niya. Ang problema, ang problema, mahal. At ang problema ay, what? We have to make sure na hindi reject yung bagong kidney na mai-transplant sa tao. And, of course, every day, kailangan every day, meron siyang gamot na inumin, anti-rejection medication. And usually, itong mga taong nakatanggap ng kidney transplant, aabot pa ng 10 years or more. Meron akong kilala He died last month pa lang. Nakatanggap siya ng ang kidney ng sarili, galing sa sarili niyang anak na lalaki. At he survived hanggang 17 years. Grabe, no? With the blessings of God. Pangatlo is liver transplant ng atay. Okay, alam nyo ng atay ng katawan ng tao ay may 500 na function. Nako, 500 yung function ng atay natin. Kaya pag nasira yung atay mo, liver cancer, liver cirrhosis, whatever, you need liver transplant. Ang tanong, saan ka kukuha ng atay? Next, transplant ng lungs, baga. Of course, pag nagkasakit yung tao ng pulmonary hypertension, emphysema, pulmonary edema, lahat ng very life-threatening illness sa baga, kailangan the last solution natin is lung transplant. Tapos, meron pa tayong pancreas transplant. Pancreas, alam mo, ang pancreas is the one that regulates pagpalabas ng insulin. Kaya lahat ng kinakain natin, lalo na yung sugary foods, from the rice to cake, soft drinks, etc., ang nagtatrabaho niyan para hindi tayo magka-diabetes ay ang ang pancreas. Okay, ang pancreas produces insulin that regulates our body glucose, yung sugar, para gawing energy, gawing enzymes, the breakdown fats, protein, carbohydrates para sa proper digestion ng katawan. Kaya kailangan we must have a normal pancreas or else we will develop a very dangerous na diabetes. And the last organ na pwedeng i-transplant ng tao ay ang intestine. No? Intestine. We call it in Cebuano as tinae. So, nagka-twisted yung intestine diyan. Wala na kayong capability to absorb the foods, lalo na sa small intestine. Na-twisted, na-block yung intestine. Or may tinatawag namin na short gut syndrome. Kailangan. Kahit ilang feet ang kailangan para i-transplant doon sa katawan ng tao para ma-normalize ang daloy ng kaniyang function sa intestine. So mga kapatid, these are the organs in our body na pwedeng ibigay, i-donate sa ating kapwa-tao. Okay? So, I hope you learn many things this afternoon sa episode natin sa programang Kinabuhi Ipagtanggol. Buhay ipagtanggol, dahil ang buhay ay gasa ng Diyos. Hindi tayo may-ari ng buhay. Kinabuhi, we have to sustain it, promote it, and defend it. Again mga kapatid, yung cell number ko, if you want to ask, kayo nakikinig lang sa radyo, my number is 0918-901-6815. Again, 0918-901-6815. Ako itong abang lingkod niyo sa programang Kinabuhi Pagtanggol, Dr. Rene Joseph Bulizer. Good afternoon again and God bless. See you again next week, July 18. Bye-bye. Listen to the rhythm of the falling rain, telling me just what a fool I've been. I wish that it would go and let me cry in vain, and let me be alone again. The only girl I care about is gone away, looking for a brand new start. But little does she know that when she left that day, along with her she took my heart. Rain, please tell me now, does that seem fair?
life in